bless you. May beloved ko, Preacher Brother Eddie Grafani. Amen. Hallelujah. Magandang umaga sa inyong lahat mo in mahal. Praise the Lord po. Amen. Hallelujah. Tayo dumalangin sa ating uh, pinakamamahal na Panginoon mo in mahal. Hallelujah. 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 Dakila at mapagpahala namin Ama sa langit, aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Mahal na Panginoon, kapuri-puri o oh Diyos, ang iyong kabutihan, uh, kagandahan, loob sa bawat sa amin. Kapuri-puri o oh Diyos ang inyemuril ka pangalan, mahalang Panginoon, hallelujah. Hamik kang sinasamba o oh Diyos, hallelujah. Nakilang Diyos sa umagang ito, nagpapasalamat kami, mahalang Panginoon, sa kalakasan pinakalumos sa amin o oh Diyos, hallelujah. Gising na diwa, mahalang Panginoon at sa pangunat panalangin ng aming beloved Honorable Pastor, Will de Estrada Almeda. Mahalang Panginoon o oh Diyos, gabayan mo kami, samahan mo kami, mong sa ganang amin, wala kaming magagawa, lalo'y balingkod. Mahalang Panginoon, yung langisan ang mga salita mo o oh magsilbing kalakasan ng iyong mga anak, amang banal ang iyong mga pangako. O Diyos, bigyan mo po, mga pinunan, ng kalinawan, amang banal, ang lahat ng aming pag-aaralan sa araw na ito, dakilang Diyos. Lord, bless us, O God, in the name of Jesus. We bind the power of darkness right now one believe and doubt. Cast out in the name of Jesus. Hallelujah. Lahat magsabing praise the Lord, mga mahal. Makabalik tayo sa ating mga upuan, mga kapatid. God bless you so much po. Ngayon mahal, purihin ang ating pinakamamahala, Panginoon. Amen. Bago pong lahat, mga kapatid, ang uh, pinakamataas pong pagpupuri, pagluwalhati, pagdakil at pagsamba ay natatangi lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus, mga minamahal ko. At uh, I give the whole honor, respect po sa ating bilabid uh, uh, Honorable Pastor Woldestrada Almeda. May mahal, bagaman uh, tayo po ay uh, may mahal iniwan ang ating beloved Honorable Pastor, ngunit ang kanya pong uh, mga sakripisyo, may mahal ay... Uh, mga kapatid ko, tinatamasa natin. Amen. Praise the Lord. In mahal ang bunga ng kanilang pagpapagal. In mahal, hallelujah, ating mama dear. At uh, sa lahat po ng uh, kanilang beloved uh, children, the, the whole, Almeda family, ako'y bumabati mo in mahal, ibibigay galang. At uh, sa lahat ng aking mga kamang mga mangangaral, may mahal sa ating mga mga awit mga sa lahat ng ating mga viewers, may mahal, Purihin na mga lang, Panginoon. Sama-sama po tayo mga kapatid ko sa Word of God. Purihin ang ating mga lang, Panginoon mga kapatid. Buksan natin ang ating mga Biblia. Dito po mahinmahan sa aklat ng 2 Samuel chapter 6 verse 1 and 2. mahal Purihin ang mga lang, Panginoon. Dito po sa aklat ng ikalawang Samuel kapitulo 6 versikulo 1 hanggang 2. At pinisan uli ni David ang lahat ng piling lalaki sa Israel na tatlong libo. At bumangon si David at yumaon na kasama ng buong bayan na sa kaniyay mula sa baal Juda upang iahon mula roon ang kaba ng Diyos na tinatawag sa pangalan sa makatuwid bagay sa pangalan ng Panginoon na mga hukbo na tumatahan sa gitna ng mga kirubin. Amen. Dakilang Diyos ang magpala ng kanyang salita, mga kapatid. Sa King James Version, again, David gathered together all the chosen men of Israel, 30,000. And David arose and went with all the people that were with him from Baal of Judah to bring up the tents, the ark of God, whose name is called by the name of the Lord of hosts that dwelleth between the cherubim. Amen. Praise God. Bringing God's presence back. Ibalik natin ang presensya ng ating na Panginoon. mga mahal, ibalik natin, mga kapatid ko, yung kagalakan sa paglilingkod. Lahat magsabi yung praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, uh, hanggang ngayon, mga kapatid ko, ay naroon po ang uh, kalumbayan, kalungkutan ng uh, buong church mo sa pagkawala ng ating beloved honorable pastor, mga kapatid, ngunit uh, sa kabila nun, mga minumahal, ay naunawaan na po natin, natanggap na po natin, o mahal kalooban ng ating mahal Panginoon, lahat na sunod. Praise God, hallelujah, at uh, mahal na kinakailangan nating mag-rejoice, amen, sapagkat na sila po yung sa piling ng ating pinakamamahal ang Panginoon, mga kapatid. May mahal dadalhin ko po ang ang paksang ito mga kapatid ko na sa ngayon mga minamahal kinakailangan natin yung uh, balikan po natin mga inmahal, yung kanilang mga itinuro sa atin. Kailangan kailangan natin mga minamahal na i-review yung kanilang mga itinuro sa atin mga kapatid. At uh, lahat ng kanilang mga teaching mga minamahal doon lamang sa kanilang mga pagtuturo sa atin sapat na yon para tayo po iakat sa langit. Amen po ba? So may mahalang topic natin ngayon mga kapatid ko ay uh, uh, bringing God's presence back. O yun mahal. The most exciting place in the world is the presence of the Almighty God. O mahal, wala na pong iba mga kapatid. Yung pinaka-exciting at pinakamagandang lugar sa buong mundo, hindi po yung naglalakihan at masaganang mga bansa, mga minamahal, kundi ito'y kung saan naroon ang presensya ng Diyos. Amen? Yun po ang pinakamagandang lugar kung nasaan po ang presensya ng Diyos, ng Mahal na Panginoon. Nandito po sa Jesus Miracle Crusade. Amen. Doon sa ating dalawang talatang nabasa, mga minamahal, maaaring hindi nyo po maintindihan, mga kapatid, ipapaliwanag ko po sa inyo, ang Israel po, ang kanyang kaaway ay Pilistin, Noong panahon na 'yon, mga minamahal, ninakaw po ng mga uh, mga kapatid yung Ark of the Covenant na pag-aari po ng Israel. The Ark of the Covenant is symbolic of the presence of God with Israel. Yung Ark of the Covenant noong panahon ng Old Testament, mga mahal, church ay 'yun po mga kapatid ang presensya ng dakilang Diyos sa ating panahon ngayon. Kapag ang Israel po ay nasa kanila yung Ark of the Covenant, nagwawagi sila sa digmaan, mga kapatid. Kapag nasa Israel yung Ark of the Covenant, ginagabayan sila ng dakilang Diyos, pinagpapala sila. And David was a man of, after God's own heart, sabi ng Biblia, mga minamahal, seven times a day, nagpupuri siya sa dakilang Diyos natin. At sinulat po niya, sumulat po siya ng napakaraming songs, napakaraming awitin para sa dakilang Diyos. Ang layunin po mga minamahal ay desire niya ang manahan po sa kanya yung presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nauuhaw siya lagi sa presensya ng ating dakilang Diyos mga kapatid. Kaya nung ninakaw sa kanila yung Ark of the Covenant, mayinmahal, hindi siya hindi siya mangin mahal nagpatumpik-tumpik. Nagsama siya ng 30,000 mangin mahal na mandirigma para bawiin po yung Ark of the Covenant sa kanilang mga kaaway. Sabi ng 6.11 ng 2 Samuel, And the Ark of the Lord can continue in the house of Obed-edom, the Gittite, three months. And the Lord bless Obed-Edom and all his household. Yung Ark of the Covenant, mga inbahal, nandun po kay Obed-Edom. Sabi ng Bible, and all that belonged to him was blessed. Habang nasa kanya yung Ark of the Covenant, pinagpala yung kanyang bahay, pinagpala yung kanyang sambahayan, mga minamahal ko. So, where the presence of God is, the blessing of the Lord is there. Kung nasaan po yung presensya ng dakilang Diyos, Nandiyan po ang blessing ng mahal na Panginoon. Lahat magsabing praise the Lord. Main mahal. Kung kung nasaan po yung presensya ng dakilang Diyos, kapag nagbabad ka sa presensya ng mahal na Panginoon ngayon, ang pagpapala ng dakilang Diyos nasa iyo. Madali kang humingi mga minamahal sa dakilang Diyos. Madali tumugon ang dakilang Diyos sa iyo mga minamahal ko. Lahat ng hinihingi mo, lahat ng desire mo, maging mga bagay na hindi mo hinihingi, pero kailangan mo ibubibigay ng dakilang Diyos yan kapag ang presensya ng Diyos nasa iyo. Amen. Praise the Lord. So alisin natin yung ating pagiging relihiyoso. Alisin natin yung pagiging over righteous natin. Alisin po natin yung self righteous natin. Ang hanapin natin yung presensya ng Dios Amen. Ang nasain natin yung ating asam-asamin mga minamahal, walang iba kundi yung matamis na presensya ng ating pinakamamahala Panginoon. Hallelujah. Ang sabi ng John chapter 10 verse 10, the thief, Satan, the thief cometh not but for to steal and to kill and to destroy. Tingnan natin sa Tagalog. Sa Juan, Kapitulo Jes, hindi po maparito ang maganakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganahan ito. Purihin po ang ating dakilang Diyos, may mahal. Glory to God! Ang kaaway ay naparito, may mahal, para magnakaw, para pumatay, para pumuksa. Yan ang trabaho ni Satan, may mahal, dito sa mundo. Pumupuksa ng tao. Panginoon mahal, ginugulo ang buhay ng tao. Ang jablo po, ang gusto niya, alisin niya yung relasyon mo sa Diyos, relasyon ko sa Diyos. Gustong nakawin ang diablo, yung revival natin natatanggap sa mahal mahala Panginoon. Yung kainitan natin sa paglilingkod. Gustong alisin ang jablo yung mga blessing natin na natanggap sa mahal na Panginoon. Gusto po ng diablo, may mahal, nakawin yung kagalakan natin sa paglilingkod sa dakilang Diyos. Pero hindi kayang gawin ng jablo yan, may mahal, yung sirain niya at yung plano ng Diyos sa ating mga buhay. Kung ang matamis na presensya ng mahal na Panginoon, laging nasa atin. Amen? Kung ang spirito ng dakilang Diyos ay nasa atin, sabi ng Bible, if God is with us, who can be against us? Kung ang spirito ng dakilang Diyos nasa atin, sino ang magiging laban sa atin? Kung kakampi natin ang dakilang Diyos, sino ang kaaway natin? Walang iba kundi si Satanas, ang Diablo. Wala tayong kaaway na tao. Ang kaaway natin dito, may mahal, yung evil spirit. At sabi ng Bible, may mahal, hindi dahil sa ating lakas, mga kapatid ko, kundi sa spirito ng dakilang Diyos, may mahal, nagtatagumpay tayo. Amen. Praise the Lord. Alam nyo, kapag iniwan tayo ng presensya ng Mahal na Panginoon, mawawala po yung proteksyon ng Diyos sa, atin. Kaya ingatan natin ito. Kapag iniwan tayo ng dakilang Diyos, mawawala yung proteksyon ng dakilang Diyos sa atin. Kaya sa paglilingkod natin sa ating dakilang Diyos, lagi nating i-check, lagi nating suriin, lagi nating tingnan, mga mahal, na sa'yo nating madama lagi ang presensya ng Mahal na Panginoon. Hindi pwede yung umaawit lang tayo. Hindi pwede may mahal. Yung nagpupuri lang tayo, dumadalo lang tayo mga minamahal without experiencing the presence of God. Dapat po sa ating pagsamba, mga kapatid, do not salute anybody. Amen? Huwag mong bigyan ng importansya yung ibang mga bagay may man sa iyong paligid kapag ikina sa pagsamba. Ang ating pumanginimahal, layunin, sadya, kaya tayo nandito, ay to feel the presence of God. Amen? Para nasain nating damahin ang presensya ng Mahal na Panginoon. Malungkot ka kapag umali, um umuwi ka galing sa gawain nang hindi mo nararamdaman ang presensya ng Mahal na Panginoon. Amen ba? Praise the Lord. Meron tayong kaaway, mga mahal, ang jabloh mga kapatid, hindi natin nakikita. Satan is like a roaring lion seeking for someone whom he may devour. Para siyang uh, leon na umuungal mo mahal, gumagala, humahanap ng masisila niya. Kaya e dapat be wise, mga kapatid. Pagdalo natin sa bahay, sambahan mo in mahal, kauhawan mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Amen! Nasain natin laging kumilos ang presensya ng mahal na Panginoon sa ating kalagitnaan. Lahat magsabing praise the Lord. Hallelujah. 2 Corinthians chapter 10 verse 4 For our weapon are not carnal but mighty through God to the pulling down of strongholds mga kapatid Dito po sa aklat ng 1 Corinthians Kapitulo 10 verse 4 Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikipaglaban ay hindi uko sa laman kundi sa harapan ng Diyos ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta Amen ang ating sandata bilang mga kristyanong mananampalataya ay kaya daw gumiba ng strongholds. Strongholds ng kaaway ng Diyos. Strongholds, ibig sabihin mo mahal, kuta, kampo ng devil in Jesus' name. Yan ang sabi ng Bible, mga mahal. Our weapon are not carnal but mighty through God to the pulling down of strongholds. Kaya ang tagumpay po ng Kristiyano mo mahal ay nasa presensya ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Kailangan natin ng presence ng dakilang Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay. Ano yung presensya ng dakilang Diyos? Power of God. Kapangyarihan ng dakilang Diyos, anointing, revival, blessing, mga minamahal. Yan po yung presence of god paano tayo sasamahan ng dakilang diyos natin mga minamahal ko palagi kang dumalo amen ba palagi kang dumalo palagi kang makinig ng word of god mga minahal palagi kang palagi kang uh, manalangin sa mahal na panginoon pagtatapat sa tungkulin natin sa dakilang diyos mga mahal. mahalin natin ang gawain ng dakilang diyos pagiging prayerful natin ang sabi nga ng 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, may mahal, pray without ceasing. May igsing talata, pray without ceasing. Yan lang ang nakasulat diyan, 5:17 ng 1 Thessalonians. Manalangin kayong walang patid. Anong ibig sabihin nun? Pray without ceasing. Tuloy-tuloy na panalangin. Anong ibig sabihin? Doon ka na lamang ba sa loob ng kwarto at hindi ka nalalabas? Panginmahal, hindi po yun ang ibig sabihin nun. Ang ibig sabihin ng pray without ceasing, yung ating puso, yung ating isip, nakatoon lagi sa mahalang Panginoon kahit saan ka magpunta. Kahit sinong kausap mo, may mahal, kahit anong ginagawa mo, kahit anong trabaho mo, mga kapatid ko. Yung isip natin, yung puso natin, nakatoon lagi sa mahalang Panginoon. Yan ang pray without ceasing. Amen? Yung lagi ka nag-hallelujah, praise the Lord, mga mahal. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, mga mahal. nag pray ka na yan umaawit ka sa mahal na Panginoon ay mahal, nagpipray ka na niyan. Amen ba? Praise the Lord, ang mahal? Purihin ang dakilang Diyos. So, focus lang tayo sa mahal na Panginoon. Amen. Paano, paano raw mananatili yung presensya ng dakilang Diyos sa atin? By doing the will of God. By maintaining righteousness, ang mahal, Manatili tayo sa righteousness ng mahal na Panginoon. By always abiding in Him. Kahit anong bagyo ng pagsubok ang dumating, kahit anong trials ang dumating sa atin, mga inmahal, huwag kang bibitaw sa Word of God. Huwag kang bibitaw sa mahal Panginoon. Amen. Lagi kang manatili sa Kanya by doing what is good for His church. Kung ano yung pwede nating itulong sa church, mga mahal, gawin na natin. Habang gumagawa ka para sa dakilang Diyos, mga kapatid, hindi ka gagalawin ng Diablo in the name of Jesus. Amen. Hindi ka mga minamahal ma makakantik makakanti ng kaaway ng dakilang Diyos hanggat nakikiisa ka mga minamahal sa, sa church ng mahal na Panginoon. Amen ba? Salamat sa dakilang Diyos mga minamahal. Meron na tayong ilaw. <laughs> Amen. Amen. <laughs> Praise the Lord mga kapatid. Isang linggo yata mga minamahal. Napakahirap talaga. Sinubukan tayo ng, ng uh, ating mahal na Panginoon kung talagang aayaw na tayo. Amen ba? Mamaya, ikukwento ko sa inyo paano tayo nagkaroon ng ilaw. Amen? Palakpakan muna natin ang dakilang Diyos natin, mga minamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon, mga kapatid ko. So, mga kapatid, we must spend more of the Holy Ghost, mga minamahal. We must, we must, we must uh, spend more time In, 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 the Word of God, in His Word, mga mahal. In order to dwell in His presence, mga kapatid. Kinakailangan po natin, mga mahal, lagi ka pong magbabad sa Word of God. Magbabad ka lagi, mga mahal, sa pagdalo, sa pagsamba. Para manatili po, mga minamahal, ang, ang Holy Spirit ng Mahal na na sa atin, magpahingalay sa atin. Tayo po yung mga temple ng Mahal Panginoon. Templo ng Holy Spirit ang ating mga puso. Amen? Kaya ito munhin mahal dapat nating ingatan, 'wag nating pausukan. Amen ba? Praise the Lord. 'Wag nating pasukan ito munhin mahal ng mga bagay na makakasira mga kapatid ng templo ng ating mahal na Panginoon. So maghanda tayo sa ating buhay mga minamahal. Bigyan natin ang lugar mga kapatid ko, bigyan natin ang oras ang dakilang Diyos sa ating mga buhay. Amen ba? Paglaanan po natin mga minamahal ng oras ng panahon sa ating buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi po nananahan ng presensya ng dakilang Diyos sa mga ayaw magpagamit sa gawain ng Diyos. Nakikinig po ba kayo? Hindi po nananahan ang presensya ng mahal na Panginoon sa mga walang willingness sa pagpagpagpagpagamit -pag sa gawain ng dakilang Diyos. Kapag hindi ka nagpagamit sa gawain ng mahal na Panginoon, magiging talunan ka ng Diyablo. Magiging sunod-sunuran ka na lang sa Diyablo makokontrol ka na ng jablo kapag hindi ka nagpagamit sa gawain ng Diyos Amen? Praise the Lord Si King David po, mga mahal yung ating karakter na nabasa kanina sa 2 Samuel chapter 6 Si King David, mga minamahal ko hindi siya magiging matagumpay na hari kung hindi niya pinahalagahan ang presensya ng mahala Panginoon 1 Samuel chapter 16 verse 13 Then Samuel took the horn of oil and anointed him, David, in the midst of his brethren. And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward. So Samuel rose up and went to Ramah, mga minamahal. Tagalog po. Unang Samuel, Kapitulo 16, Talatang 13. Sakrat ng Unang Samuel, Kapitulo 16, Versikulo 13. Na makagayoy kinuha ni Samuel ang sungay ng langis at pinahiran siya sa gitna ng kanyang mga kapatid. At ang Espiritu ng Panginoon ay makapangyarihang sumasakay David mula sa araw na yaon hanggang sa harapin. Gayon bumangon si Samuel at napasarama. Ito. Lahat magsabing praise the Lord mga minumahal. Nilangisan po si David, Prophet Samuel. Ang sabi ng Bible, mga minamahal, nung siya po'y nilangisan, mga kapatid ko, inanoin siya. Ang sabi rin, mga minamahal, ang Panginoon ay ang Panginoon ay makapangyarihang sumakay David mula sa araw na yon hanggang sa haharapin. The Spirit of the Lord came upon David from that day forward. Importante yon. From that day forward. Ibig sabihin mo, mahal, nung natanggap ni David, yung anointing, yung presence ng mahal na Panginoon, iningatan niya yon hanggang sa, sa kanyang pagtanda. Gising pa po ba? Yung anointing is the presence of God manifested. Mangin Yung anointing, yung presence of God, mga kapatid ko, yun yun. Amen. Mga minamahal, kaya napakapalad po natin, mga kapatid, sapagkat dito po lahat ng mananampalataya tumanggap tayo ng baptism of the Holy Spirit. Nanahan sa atin ang espiritu ng dakilang Diyos. Amen. Magpaka-revive ka na lang. Mga minamahal, i-revive mo na lang 'yung spiritual mo. Nandyan niya 'yung Holy Spirit sa iyo. Nananahan na sa iyo, mga minamahal. Amen. Lahat tayo binigyan tayo ng pagkakataong maglingkod sa dakilang Diyos gumawa sa gawain ng dakilang Diyos. At hindi dahil sa atin yan. Hindi dahil sa kasigasigan mo yan. Yan po ay gawa ng Holy Spirit sapagat suma sa iyo ang Spirito ng Diyos. Kaya nakakagawa ka sa mahalap, Panginoon, sapagat suma sa iyo ang Spirito ng Diyos. Amen. Dahil noong unang panahon, wala pa tayong kaligtasan, may mahal, ayaw natin gawin yung ganito. Nababadoyan tayong mga minamahal sa ganitong pagsamba. Sa paghawak ng Bible, pagbitbit ng Bible, mga mahal, ayaw na ayaw na natin yun. Sapagkat, mga mahal, yung spirit ng nagbibigay kasalanan, yun pang nananahan sa ating puso. Pero nung tayo'y tumanggap sa dakilang Diyos, mga minamahal, malalaman natin, nakikita natin, napatunayan natin, na ang mahal na Panginoon suma sa atin na iniibig mo na ang gawain ng Diyos. Iniibig mo na yung pagsamba. Iniibig mo na, mga minamahal, yung yung, yung, pagpupuri sa mahal na Panginoon. Lahat magsabing Amen. Yes! Kaya mga minamahal, lahat tayo mga kapatid, inuutosan ng dakilang Diyos. Tayo po'y mag-share mga minamahal ng kabutihan ng mahal na Panginoon. Amen? Yes! Kung walang Holy Spirit, kahit mag-evangelize ka, hindi mo kayang i-convict ang tao. Hindi mo kayang convertihin ang tao mga inmahal, sa Word of God. Kung wala kang Holy Spirit. Kaya kung tayo man, mga inmahal, ay nakakapag-share ng gospel, nakakapagdala ng kaluluwa, mga minamahal ko, nakakatulong sa gawain ng Diyos, yan po ina, dahil sa Holy Spirit. Amen? Praise the Lord, mga inmahal. Palakpakan natin ang ating dakilang Diyos, mga kapatid ko. Amen? Purihin ang ating mahal na Panginoon. Mga minamahal, si David, mga kapatid ko, meron siyang mga katanghian na gustong gusto ng dakilang Diyos yan. 1 Samuel chapter 16 verse 18, unang-una po, si King David ay music lover. Amen. Mangin mahal, umaawit siya ng umaawit sa ating mahal na at Panginoon. Yun ang kanyang uh, mga minamahal, paborito, yung awitan niya ang dakilang Diyos. At ang sabi rito, mahal, ang kinalulugan ng dakilang Diyos sa kanyang mga kapatid, sabi nito, 1 Samuel chapter 16 verse 18 then one of the young men answered and said Mga minamahal si King King Saul, mga kapatid ko, na kanyang pinalitan ay na demon possess dahil sumuway sa mahal na Panginoon. So nakita ni David mga kapatid mga minamahal ko si Saul nung kanyang pinabayaan ang presensya ng Diyos. Hindi niya pinahalagahan mga mahal ang presensya ng Diyos. Nagtake over ang evil spirit sa kanya. At nakita ni David paano pong na-torment si King Saul. Mga minamahal, naghahanap sila mga kapatid ng aaliw kay King Saul sa tuwing siya'y ma-demon possess. Sabi ng isa, one of the young men answered and said, Behold, I have seen a, a, a son, a son of Jesse. The Bethlehemites, who is skillful in playing, a mighty man of valor, A man of war, prudent in speech, and a handsome person and God is with him. God is with him. Ang pinaka-importante dito, ang pinaka pinakamahalaga -pinaka mga minamahal ko dito ay yung God is with him. Amen. Kaya kahit anong talento meron tayo ngayon mga minamahal hindi yan importante. Ang importante, God is with us. Dahil kahit anong talento meron tayo, kung hindi naman natin iniibig ang presensya ng Diyos, may mahal. Katulad tayo ng kumakalembang mga kapatid na lata. Walang laman. Amen. Praise the Lord. Tingnan natin sa Tagalog po. Unang Samuel chapter 16 verse 18. Dito po sa unang aklat ni Samuel, Kapitulo 16, Versikulo 18. Nang magkagayoy sumagot ang isa sa mga bataan, at nagsabi, narito ang ah, narito aking nakita ang isang anak ni Isay na Bethlehemita, na biyasa sa panunugtog, at makapangyarihang lalaki na may tapang at lalaking mandidigma at matalino sa pananalita at makisig na lalaki at ang Panginoon ay sumasa kaniya. Ang I Panginoon ay sumasa kaniya, mga kapatid. Kaya nagkaroon po ng kabuluhan, nagkaroon po mga mahal ng halaga yung mga talento ni David sapagkat ang Diyos ay suma sa kanya. Lahat magsabing amen? Skillful si David. Bihasa, mga mahal sa mga, mga, tugtugin. Mighty man of war, napakatapang niya, mga Napakahusay magsalita, mga kapatid, si David. Handsome person, mga mahal. God was with him, sabi ng Bible. Mga kapatid, so mga in inanoint ng dakilang Diyos si David, mga minamahal, earlier in the story na ating binasa kanina. Pero iningatan po ni David yung anointing hanggang sa po'y tumanda. Sana ganoon ang mga anak ng Diyos ngayon, mga in-mahal. Dapat ang mga anak ng Diyos ng Jesus Miracle Crusade, mga in-mahal, lahat po kayo anointed eh. Dapat po yung pag, uh, pagiging anointed po natin mula sa loob ng church natin hanggang sa labas ng church, ingatan natin 'yon. Hanggang sa trabaho nyo, maging mahal hanggang sa bukid, kung saan mangin mahal ang ating mga business, dapat ingatan natin 'yon. Amen po. Huwag nating baliwalain wala mga minamahal. At mananatili mga kapatid ko na yun po'y magiging matibay. Maginmahan sa ating mga puso kapag inibig mo ang gawain ng Diyos. Amen. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon, mga mahal. Yung mga susi, susi mga minamahal para makamtan natin, manatili mga inumahal ang anointing sa mga anak ng Diyos. Sumama ka sa mga Kristiyanong nasasabik sa presensya ng Diyos. Samahan mo yung mga Kristiyanong sabik sa pagdalo at sa pagsamba. Yung lagi niyang sinasambit sa kanyang labi, yung pagpupuri sa mahal na Panginoon. Yung, yung gustong gusto niya laging magpatotoo, Panginoon Mahal. Gusto niya laging binabanggit yung mga makapangirihan gawa ng Diyos sa kanyang buhay. Yun ang samahan mo lagi. Yung mga giver sa Diyos, yun ang samahan mo. Amen ba? Bakit ko sinabi? Kasi kung sino yung lagi mong kasama sa araw-araw, magiging ganun ka. Amen? Si Prophet Elijah, Prophet Elijah mga mahal, na rapture siya ng buhay. Sinundo siya ng chariot of, chariot of fire. Mga minamahal. Siya po ay major prophet. Elijah served Elijah for so many years, 13 years to 17 years ang alalay po ni Prophet Elijah ay si Prophet Elisha. 13 to 17 years, may mahal. So why Elisha was serving Elijah? Ang sagot, he had the chance to observe him. Nagkaroon siya ng pagpapalang pagkakataon na tingnan, pagmasdan, at pakinggan mga minamahalang propeta ng Diyos, yung lingkod ng Diyos. Kasi nakita mo yung ni Elisha, paanong nagpray si Prophet Elijah, bumabagsak po yung apoy galing sa langit. Paano mga minamahal na nalangin si Prophet Elijah na ang mga patay nabubuhay, mga minamahal. So while observing him for that many years, he developed a hunger na developed kay Elisha yung pagkauhaw niya, mga minamahal, sa presensya ng Diyos. Habang pinagmamasdan po ni, ni Elisha si Elijah, sa bawat taon na lumilipas, nadedebelo po kay Elisha yung hunger for God's presence and anointing. Amen. Bakit ko sinabi itong mga ito minamahal Dahil makikita natin mga kapatid, kahit na wala na ang ating beloved honorable pastor sa atin, mangin mahal, nananatili ang presensya ng mahal Panginoon kumikilos sa ating gawain. Nandito, mga minamahal, ang presensya ng mahal Panginoon. Amen? Nung kasama natin ang beloved honorable pastor, mangin mahal, kumikilos ang presensya ng dakilang Diyos. Ngayong wala ng beloved honorable pastor, kumikilos pa rin ang presensya ng mahal Panginoon. Amen? Bakit? sapagat naturuan na po tayo paano pahalagahan yung presence ng Mahal Panginoon. Amen? Gusto natin, mga inmahal, sundan ng hakbang yung yapak ng major prophet of God. Amen ba? Wala po, wala po akong nakita na inanoint ng dakilang Diyos na ginamit ng Diyos powerfully na hindi nila nakita yung kahalagahan ng anointing mga minamahal. Lahat ng ginagamit ng dakilang Diyos, mga kapatid, napakahalaga sa kanila, mga inmahal. At iniingatan nila yung anointing, yung presence ng mahal na Panginoon. Palapakan natin ang dakilang Diyos sa buhay, mga inmahal. Purihin ang dakilang Diyos, mga kapatid. Amen. Praise the Lord. Kaya sa gawain ito, mga inmahal, hindi tayo naligtas dito dahil lang sa magagandang salita. Doon sa mga enticing words of man's wisdom, hindi tayo naligtas doon. Naligtas tayo sa kapangyarihan ng Diyos. Naligtas tayo dahil nakita natin, may mahal, yung mga prueba at ebidensya, yung mga bulag nakakita, yung mga pilay nakalakad, mga kitungi nagsigaling, may mahal. Amen. Sa panalangin ng ating beloved Honorable Pastor, Estrada Almeda. Amen po ba? Yung bagyo, may mahal, dito sa bataan, nung unang panahon, mga kapatid, nagkrusada dito pinatigil ang dakilang Diyos, yung super typhoon. Naalala niyo yun? Amen? Yung dito yata, nagkrusada mga minumahal, pagkatapos mayroon mga kapatid ko, isang stranger, na may dalang uh, supot ng chippy, na may granada sa loob. At plano niya mga minimal ihagis po sa crowd yung granada. Pero nung tumayo ang mga minumahal, ang propeta ng Diyos, na nalangin mayinmahal ang ating beloved honorable pastor sa bagyo mahal Bagyo, hangin, ulan, tumigil ka sa pangalan ni Hesus, mga Mahal. Seconds. Tumigil po yung ulan. mga Mahal. Tumigil yung bagyo, tumahimik mga minamahal. Nakita po nung mamang yun, yung kapangyarihan ng panalangin ng propeta ng Diyos. Anong ginawa? Nagtatakbo, mga Mahal. Hindi na nakuhang pasabugin mga minamahal yung granada. Naalala niyo pa ba 'yon? Lahat magsabing praise the Lord. Muin mahal, yung mga bagay na himala ng na dakilang Diyos na hindi natin dapat kalimutan. Amen. Hallelujah. Mga mahal, ang mahal na Panginoon, siya noon, ngayon at magpakailan pa man. Hindi siya nagbabago, mga kapatid ko. Hindi siya nagtatangi ng tao. Amen. Muin mahal, sinasabi ko sa inyo, mga kapatid, wala nang pinakamapalad na tao na nabuhay sa mundong ito kundi ikaw at ako na nakakilala sa mahal na Panginoon. At inalagaan, mahin mahal, sa panalangin ng totoong propeta ng Diyos. Totoong lingkod ng dakilang Diyos. Amen! Praise the Lord, mahin mahal! So mga kapatid, consecration, napakahalaga niyan. Pagtatalaga ng sarili. Paghahandog ng sarili. Kung gusto mong gamitin ka ng dakilang Diyos, mahin mahal, italaga natin ang sarili natin para sa Diyos. Nabubuhay ka na lamang para sa bahala Panginoon. Wala na pong iba. Amen po ba? Consecration, ibig sabihin, inilalaan mo yung lakas mo, yung talento mo sa Diyos lang, sa Bahala Panginoon. At sinasabi mo kung sino ang totoong may-ari ng buhay mo. Walang iba kundi ang ating Creator, ang ating mahala Panginoon, na walang ibang pangalan na ibinigay sa silo ng langit na sukat nating ikaligtas kundi sa pangalan ni Jesus lamang. Amen ba? Praise the Lord! Eh, wag natin kalimutan, mga inmahal, na ating beloved parents in the Lord, mga kapatid, palagi nilang sinasabi noon, mga inmahal, we hunger and thirst for the presence of God. Yan ang lagi nilang sinasabi. Lagi nila, mga inmahal, inuusal sa pulpito. Lord, I thirst for you. I hunger for you, Lord Jesus. Amen ba? Ako po'y nauuhaw sa iyo, mahalang Panginoon. Ako po'y nasasabik sa iyo. Hallelujah. Ako'y nagugutom sa iyong katwiran. May mahal. Kaya naman, mga kapatid, nakita natin paanong ipinakilala sa atin ng ating beloved honorable pastor ang Ebanghelyo kasama yung pagluha. Amen. Praise the Lord. At ipinaunawa sa atin, mga inmahal, unahin mo ang kaharian ng Diyos. Seek first the kingdom of God. May mahal ibibigay sa iyo, isusunod na lang lahat ng bagay. Amen ba? Dati hindi tayo ganun. Dati mga inmahal, una nating hinahanap, mga kapatid, yung para sa natin. Pero ngayon, mga minamahal ko, may pagkain o wala, praise the Lord. Amen. May pera o wala, praise the Lord. May pagsubok o pagpapala, praise the Lord. Amen. Dahil na, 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 natutunan natin, makamtan mo man ang kayamanan ng buong mundo. Pero wala ang basbas ng dakilang Diyos sa iyo. Walang Diyos na papatnubay sa iyo sa lahat ng lakad mo. Magkakaproblema ka sa dulo. Baka mauwi lang lahat yan, mga mahal, sa wala lahat ng ating pinagpaguran. Amen ba, mga inmahal? Praise the Lord, mga kapatid. So grieve not the Holy Spirit of God. Kapag hindi natin pinahalagahan ang presensya ng dakilang Diyos sa buhay natin, iiwanan tayo ng Holy Spirit. Amen ba? Mga mahal. Sa huling huling talata natin bago tayo umawit sa ating mahal na Panginoon, pinaghanda po natin ang ating mga manunugtog, mga awit, mga mahal. Hebreo chapter 10, verse 38 and 39. Saklat ng Hebreo, Kapitulo 10, versikulo 38 hanggang 39. Ngunit ang aking lingkod na matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya at kung siya ay umurong, ay hindi kakalugda ng aking kaluluwa. Mm. Ngunit tayo hindi doon sa mga nasibalik sa kapahamakan, kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa. Amen. Lahat magsabing praise the Lord, mga kapatid. Ibalik natin yung tagalog natin uh, yung ating IT. Ngunit ang aking lingkod na matwid ay mabubuhay sa pananampalataya at kung siya'y umurong ay hindi kalugdan ng aking kaluluwa. So walang atrasan. Amen. Ngunit tayo hindi doon sa mga nagsisibalik sa kapahabakan kundi doon sa mga may pananampalataya sa ikaliligtas ng kaluluwa, mga kapatid. Ano nga naman ang babalikan mo sa mundo? Wala na eh. Punong-puno na ng kasalanan ng mundong ito mo in mahal. Babalik na ang mahal Panginoon, malapit na siyang darating, mga kapatid ko. At kapag tumalikod ka pa, in mahal, sa kabutihan ng dakilang Diyos, there is no reward from God in backsliding niya. Wala kang tatanggaping reward kapag tumalikod ka sa Diyos. Yung nagpapahalaga sa dakilang Diyos, Pinahahalagahan din niya yung sarili niya. Yung nagmamahal sa dakilang Diyos, minamahal niya yung kaluluwa niya. Yung mga tumatalikod sa dakilang Diyos, tinatalikuran din sila ng magagandang buhay. Ulitin ko. Yung mga tumatalikod sa dakilang Diyos, umaatras mga minamahal. Tinatalikuran din sila ng magandang buhay. Wala pong umasensong tao na tumalikod sa Diyos. Amen ba? Siya praise the Lord, mga kapatid. Kaya mahal, patuloy tayo, mga kapatid ko. Sulong, hindi urong. Amen? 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 So para maiwasan natin na mawala ang presence ng dakilang Diyos sa atin, ibalik natin yung sigla ng ating paglilingkod sa dakilang Diyos. Ibalik natin yung sigla ng presensya ng mahal Panginoon sa dakong ito. Bringing God's presence back. Amen. Tumayo tayong lahat ngayon mahal. Awitan natin ang dakilang Diyos natin mga kapatid. Hallelujah. Come Holy Spirit. Spirit, fall on me now. I need Your anointing, come in Your power. I love You, Holy Spirit. You're captivating my soul, and every day I grow to love You. I need your anointing come in your path. I love you Holy Spirit. You're contemplating my soul every day I grow to love you more. I'm reaching I love you, Holy Spirit. You're contemplating my soul every day. spirit worship you spirit and in truth. Na po Napakasarap damhin ang presensya ng mahal na Panginoon. Nasa ating kalagitnaan ang dakilang Diyos, haleluya. Purihin ka manopo, Panginoon Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Hold on, me now. I need your anointing. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You're cultivating my soul. to love salamat sa ating nakilang Diyos. Hallelujah. Minsan na pa ating po narinig ang salita ng ating pinakamahalapin noon. Hallelujah. Patuloy po tayo niririmay. Patuloy po tayo tinuturuan ng ating nakilang Diyos na ang napakahalaga sa ating buhay kristyano ay hindi ating kayamanan, ang ating katanyagan, o ano pa man, pagkos ang presensya ng ating pinakamahalapin. Ibig sabihin, ang batayan na tayo po ay totoong anak ng ating dakilang Diyos. Pinagpala ang anak ng ating pinakamahalapin noon. Aya uh, hindi material na bagay, hindi ang ating katanyagan, bagkos, hallelujah, na sa atin ang presensya ng ating pinakamahal noon. Pag nasa atin ang presensya ng ating dakilan Diyos, mayroon po itong manifestation, hindi sa ang iyak, hindi sa pat, hallelujah, na tayo po'y lumuluha, bagkos ating pong ipinumumuhay ang presensya ng ating pinakamahal noon. Kaya patuloy po tayo magsusumamo sa ating pinakamahal noon na yung po, hallelujah, na ang presensya ng ating nakilang Diyos ay mapasaatin ang anawiti ng ating pinakamalapinon, Ano ang sabi? From day one to forward. Ibig sabihin, walang balikan sa buhay makasalanan bakos ito na po, hallelujah, ating pag-iingatan, hallelujah, na ang presensya ng ating nakilang Diyos. Hallelujah, ang ating katawan, faith, hallelujah, unto honor, karapat dapat sa harapan ng ating nakilang Diyos. Tayo pa yung manalangin. Maraming salamat sa ating pinakamahala po noon sa kanyang mga salita. Opo, po nakilat mo pagpala naming Ama, Diyos na mga sa lahat. Sa dakilat mga kaparehang pangalan niyo po aming pinakamahala pa noon. Maraming maraming salamat na kilang Diyos sa mga salita na ay napag-aralan na aming nakapakinggan. Alayo opo mahala po noon. na napakahalaga yung banal na presensya ay nasa amin, dakilan ng Kayo, kami po ay nagsusumamo sa iyo. Mahal po tulungan niyo po ang bawat isa amin. Hallelujah, tulungan niyo po kami. Hallelujah, yung banal na presensya ay manatili sa aming buhay. At ito po, hallelujah, ay aming pong nga uh, ingatan, aming pinakamahal Tulungan niyo po kami Jos, Diyos dahil wala po kayong magawa sa ganang amin, ayaw po namin buhay makasalanan. Ayaw po namin ang buhay makasalanan dakilan Diyos. Sa niyo po kami nasumpungan sumpungan sa mga pagkukulang, pagkakasat, pagkamali. Umii po kami ng kapatawaran at amin po sinasamo sa iyo dakilan Diyos. Bigyan niyo ko yung puso at kasi pa na nagbumula sa iyo ng iyong banal na presensya. Ay bigyan halaga sa aming buhay. Hallelujah. Sa unang dalangin po namin, Pastor, ito po yung samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Praise the Lord. At ating ilians po ating sarili, isipin po natin, kamay po natin, pastor, ang siya po naglian sa bawat isa atin, isa sa pangako ng ating po noon. tulad natin na pakinggan kanina, pag ang presensya ng ating nakilang Diyos ay nasa atin, tayo daw po ay papapalain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ilihas yes, po natin ating sarili. opo, aming dakilan Diyos, hallelujah. Sa pauna pa po kayo, Pastor Malay, Panginoon, ang bawat is amin ay mayroon po kami mga pangailangan sa iyo. Tulungan niyo ang aming ay spiritual at na inakilang pangalan aming ginagamitin ginagam, sa kapakarang pangalan niyo po, mahalapay noon, in the mighty name of Jesus, aming pinapalayas lahat ng uri na gawa ng kaway, Una-una, di mo niyo mga panglupay-pay, panlalamig mga pag-alinlangan, sa gawain, di mas kasout, in the mighty name of Jesus, karamdaman, sakit sa puso, high blood, Diabetes, rheuma, cast out, cast out in Jesus' name. Cancer, cast out in Jesus' name. Friend of life, win glory, carnality. Kahirapan, cast out, cast out, cast out in the mighty name of Jesus. All vices begun, all problems is over right now in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming maraming salamat sa ating pinakamahala pa noon. At patuloy po natin, papurin natin na sa Diyos sa pamigitan nating pagsigawali. Praise the Lord. May kasamang lukso po. Sabay-sabay po tayo. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Ating palapakan ng ating nakilang Amen. Praise the Lord. God bless you po. God bless you po. Blah, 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 ni Guzman sa salita ng ating pinakamahal noon. At patuloy po tayo. Hallelujah. Patuloy po matin. We love you in the Lord.